minutes later. Dito ka tayo. Guys, ang among sunod nga game isa katong litik sa limon. Ambot tingalan. Basta mo na to siya. Una nga makalitik. Mo to yung mga game karon. One. You guys go, ha? I have to look at one. One. Two. Three. Go. Balik. Balik siya. Iwan, started. Basta kayo makalitik ka. Sige na. Ready? 1, 2, 3, go! No.